Ayan, good morning po. O good afternoon o good evening. sa so, mga ating mga minamahal na subscriber, nang ang nagbabalik po ay si pulisya ko. So pag-uusapan natin ngayon, mag-interesting ito mga kapatid kasi ito ay isang empleyado na gustong i-transfer na hindi na sa malayong lugar. Pero ni-refuse niya yung transfer at ang ending ay naglibor siya at nanalo siya sa husgado pabor binigyan ng pabor siya ng arbiter so uh, abangan natin o talakayin natin o pag-usapan natin ang kwento ni Alicia Laplana so ito po ay may desisyon na ang JR nito, GR number 76645. July 23, 1991 po ito nangyari na ang kalaban niya ay ang employer niya na Philippines Telegraph and Telephone Corporation. Nandito pa ba ngayon? Versus Alicia Laplana. So tong po natin pag-usapan natin ang buong nangyari sa hinanap po talaga itong reference na to kasi para may share ko. At hindi natin alam no, sa mga empleyado, pwede rin sa aking mangyari o pwede rin sa inyo. Para itong ganitong conflict, eh, alam natin yung gagawin natin. Oh. Okay guys, so ito si Alicia Laplana before ay isang kahira ito sa tinatawag na Philippine Telegraph and Telephone Corporation noong 1991. So, ngayon uh, nilipat siya ng kanyang, sabihin natin immediate superior sa lawag sa Baguio City from Baguio City to Manila so, napakalayo nga naman di ba so na hindi siya binibigyan ng inap na compensation or ang condition eh kasi rason niya eh ano siya uh, walang allowance bali lang o cash advance lang. In short, idididak lang. So, hindi siya pumayag. So, inisyuan siya ngayon ng tinatawag na direct orders or directive na April, kasi March na nangyari, no? March. So, April 16, effectivity, Binigyan siya ng direction memorandum na effective si April 16, 1984. 1984 ay eh, ano siya i eh, mag-report sa Maynila para reassignment. So hindi siya ngayon pumayag noong ginawa niya yung letter nung inisyu niya. Sinagot niya ngayon yung letter. Take note ha? Write. Right, things to writings ito kapag Kapag inisyuhan ka ng directive, dapat may mayroon order, marireceive mo. At dapat i-replyan mo yon Iaano mo yung reason mo doon. Iisa-isahin mo. Tapos isasabit mo rin sa kanila. Nang ibig sabihin, hindi ka kumapayag na ilipat. So, di ba? Kasi ang maganda ending nito, kasi nakakuha siya, reinstatement immediately nung matapos yung kaso at nakakuha siya ng full back ba? Diba? in mo, one years siyang pinasahod ng kumpanya. Full back wage, ibinalik pa siya sa serbisyo ng bilang isang cashier. ba? Diba? Na walang losses sa, sa kanyang seniority. Ito yung kagandahan dito. di Diba? So, hindi po ito buka-buka. Ito po ay totoong nangyari. May GR 76645. Ipa-plus ko po yung reference niyan para in case uh, pag-aralan nyo din. Base sa inyong interpretation. Ito po ay aking interpretation. Maaaring hindi perfecto sa totoong nangyari. Kung hahanapin nyo itong reference GR76645 July 23, 1991 yun po, so, kung maluto nga yan nyo po almost yung kaso tumakbo ng 1 year so April 16, 1984 March 28, 1985 lumabas yung decision na pabor kay Alicia Laplana isang kahira cashier na ang ginawa ng court and decision in favor to the Alicia Laplana reinstatement immediately siya sa kanyang trabaho at full back wages ang ibinigay sa kanya ng kumpanya yun po so ang kailangan lang nito siguro no bilang uh, empleyado atensyon kayo guys kasi ito importante kailangan pag ililipat kayo, mayroon kayong marireceive na job order or job transfer. Sasagutin niyo 'yon. Tapos basta pip, black to black, white to white. White in white labanan dito. Kasi pag walang job order or job direction, memorandum, eh wala namang katayong pangahawakan. So, tayong mga empleyado, maaaring mangyari sa atin lahat to. So, hindi pala ang employment pala, hindi ang employer pala ay hindi absolute ang pagtransfer. transfer Sa bagay nga naman, kung gaya nga nito ni Miss Alicia Laplana, eh, nasa Baguio kay ililipat ka ng Maynila, tapos hindi ka bibigyan ng anumang accommodation, pamasahe, big sacrifice yung pamilya mo, ay, eh, talaga namang ano, ito yung maaaring techniques ng employer. Isa po yung sa technique para mag-resign ang empleyado para umayaw. So, without wala silang ginagawa para na rin termination yung ginagawa nila. So, ito po yung lagi kong sinasabi. Isa po itong technique ng employer or ng mga ibang tao dyan na maiitim ang budhi. Di ba? Sabihin natin, maganda ang purpose nila. Eh, sa'yo, hindi. So, medyo, ano tayo dyan. Maghinay-hinay tayo sa ating gagawin. Kailangan. So, tips ko lang dito, ah. Kapag kayo, o tayo, ililipat, I tag kung ayaw natin, no, sabihin natin yung totoo. At, siguro, para hindi tayo matiknikal, uh, written to written humingi tayo ng transfer request for transfer sa kanya na nagsasabi niya transfer tapos sagutin natin yun ng maayos hanggang sagutan sa so, ang ending kasi nito guys in the middle of uh, tawag nito dispute terminate si ano Miss Alicia Laplana kasi hindi siya sumunod hindi siya nag report terminate siya binigay yung kanyang back, back pay na initially during the time na kinuha niya ay 2,500 pesos lang. So, hindi sapat yon ang, ang gusto sana ni Miss Alicia Laplana ay i-retrain siya. Which is na hindi naman nangyari. Hindi siya ni-retrain ng company. Kasi kung, kung ano naman, kung i-aastayin ako sa malayo, tapos lugi, i-retrain na lang ako. Kung hindi ako nagkakamali eh above 5 years na itong si Miss Alicia sa ano sa Philippine Telegraph and Telephone Corporation. Kaya ang gusto niya i-retrieve lang siya, hindi ginawa ng kumpanya which is force -ano siya terminate. Ayun, nagano siya, hinabol niya ngayon eh dinini inilapit niya sa labor at nanalo siya. So ito ba ah? So, ang naging decision o ulitin ko, reinstate immediately si Miss Alicia at without loss ang kanyang seniority, binigyan siya ng full back wage. O kung full back wage ito, hindi sinabi dito yung amount, no? Pero I think malaking pera ito. Kasi kung that time, kung ang sahod ni Miss Alicia ng kahira ay 15, uh, lumabas yung decision is March 28, 1985. So, almost April. Almost one year. So, full back wage. So, one year siyang sasahod. One year siyang bibigyan ng kumpanya ng full back wage. Ah, ba diba? So, yun nga lang. Hindi nyo natin magagawa ito kung wala kayong pundo. Wala kayong abogado. Pero, kung may puta kayo gaya gaya ko di ba so maaaring magtagumpay tayo so wag po tayong padidihado may mga sinasabi doon para lang ilipat yung mga empleyado o nang una kung matatandaan doon dapat hindi discriminate hindi dihado in short so kung ililipat mo siya bigyan mo siya ng tamang compensation yun po ang sinasabi doon. so for your review and reference kasi para rin sa inyong interpretation ibibigay ko sa inyo yung reference, ipa-flash ko dito uh, 10 minutes in 43 ipa-flash ko dito siguro GR 76645 decision na po ito ng court July 23, 1991 naka-file Ah, ano na pala to? Medyo matagal-tagal na, no? You guys. So, huwag po kayong matakot kung kayo ay itatransfer. Ipaliwanag po natin. So, gumawa po tayong legally action. Huwag po tayong resign kung wala namang kapalit. Bye. Pero kung may kapalit lagi, eh, okay. Diba? So, yun po ang kwento ni Miss Alicia Laplana isa po siyang cashier ng Philippine Telegraph and Telephone Corporation that time na nanalo ng full back and reinstate immediately sa kanyang kumpanya so, as well naman kung talagang para sa akin na kung wala ka namang ginagawang hindi maganda di diba? at kung ano naman ikaw tinatawag na productive naman sa work so wala naman silang reason para ilipat ka unless na lang kung gusto lang nila ng expansion dapat mag rehire sila ng ibang empleyado hindi ikaw yung itatransfer transfer, diba so yan, take note yan sa mga mahilig mag transfer ha? baka ma encounter nyo itong mga ganitong tao eh, na paglalagyan kayo So, may yung kagandahan, madidimerit kayo ng kumpanya nyo. So, be, uh, so maging ano lang po, maging parehas lang po tayo. No? So, hindi na, pwede mong ilipat siguro yung empleyado kung nagre-request na pabor sa kanya. si it's good. Wala tayong question doon. Pero kung ililipat mo, eh, hindi mo bibigyan ng compensation. Abay, ibang usapan yun. So, maghaharap talaga kayo sa hausugado. Diba? At if work terminate mo pa, eh hindi po talaga hindi makatarungan yung bilang isang employer di ba ang ginagawa so bigyan po natin ng patas na laban yung ating mga empleyado kaya kung employee ka mayroon kang tanong ito po ang inyong pulis yaku channel hindi po kayo nagkakamali so mag-comment lamang po kayo sa ating box kung mayroon kayong mga katanungan at inuulit ko ha baka mapagkamalan yung hindi ako ay abogado. Hindi po ako abogado. Isa po tayong criminalistic. So, ibig sabihin, pag criminalistic, lisensyado ka ng criminalistic. Uh, criminology po. Yan po ang kwento ni... Sana nabigyan ko kayo ng isang malinaw na information na makatotohanan. Hindi po ito bugos. So mayroon po tayong pinanghahawakan na reference. Hindi ko na lang print kasi kulang tayo sa materialis. Pero ipa-plus ko dito yung screenshot ng reference natin para sa inyo, kung meron kayong internet, basahin nyo rin ng buo para kasi hindi natin maiinterpret Words by words dito Sinusurukat lamang natin yung umpisa, gitna, at nangyari Pero yung other reference Kayo na rin po Ipa-plus natin dito ah Thank you for watching And again, nagsasabi Hindi lahat ng criminalistic Ay nagpupulis Yung isa po Ay nasa YouTube So ngayon uh, Kung hindi ka pa nakasubscribe at inyong likes. Yung po kasi subscription nyo at likes at comments. Uh, gawin nyo po yung kung sino suportahan nyo. At yung ads po, huwag nyo lang escape Sintabos lang po yan. 0.01 I think ang mapupunta sa YouTuber kung ipopol nyo. Diba? Yung likes nyo i-share. Yan po ay para mapuntay sa recommended video, yung ating video. At siyempre lumakas yung ating revenue. Diba? Thank you for watching.